Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork beefsteak or beefsteak babi sa Kapampangan. Yes mga kapudibis, at meron tayong sabaw at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamking Kapampangan. Mga tano po. Opo. Lagyan mo Mga tanong ng yun. sarsa. Taglan natin ng sarsa. Wow. Ano yun? Yan. Sarap. Sarap. Siyempre yung kanin din namin. Ay, may kanin yung tasa natin. Tignan yung sibuyas dahil mahal. Sibuyas. Maliit na lang nilagay namin. Ay, Ayan. ito, Yan. hatid tayo. Laki. Sa inyo mga kapudibis, magkano pa yung sibuyas sa inyo? Sa palengke ninyo? Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga kapudibis. Diyos tayo. Tama na. Ginto. Paano? Sarap.
Masyado na siguro. Pwede mo to, ginto. Hati tayo. Isa tayo. Mahal yan. Mas mahal pa sa Jawa. Kapalas. Ito parang matigas, matigas ito. Pork steak po kasi yung ginamit namin. Ito. Hindi ko na manguya ito. Itabi na natin.
Ang sarap po ng beefsteak, Bobby. Ayan, magluto na po kayo. Pork beefsteak. Ayan, napakasarap po talaga. Yes, mga kapudivis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Thank you Yes, so mga much. kapudivis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you.